Hello mga classmate, nakarating din tayo dito. Ayun, iikot ko lang muna kayo kay team. Nakaangat na siya ngayon. Ikot-ikot tayo. Yun. Kintab naman. Love your own. Ikot tayo, ikot tayo. Oop. Yun. Love your own. Ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. Ayun, nakatanggal na ang cover. Ang greens natin, ayun, sagad na sagad. Ito, walang nabasag. Ayun, ganda naman ng sticker. Umiilaw-ilaw. Ayan yung shop. Ayan yung isang official pare-recommend na garage ng TML crew. Yun, A+. Yun, tingnan sa ilalim. Yun, coilover. Kailangan na lang wisikan ng W40. Yun, yun sa ilalim. Uy, medyo may kalawang konti. Malinis pa naman. Yun. Sarap sana lagyan ng brum-brum mo. Pero bawal kasi. Ikat na naman tayo dito sa ilalim. Yun. Simula na tanggalin ang mga lug nuts. Yun, may camera. Yun, dito na naman tayo sa harap. Yep. Ito, lagyan na naman natin yan W40. Mamaya wiwisikan natin yan. Kasi dapat pala coilover pala daw. Lalo nandito, every 3 months daw lalagyan. Or wisikan ng W40. Wala namang masamang sumunod. Yun lang nakikita ko sa mga content. Uy, may tumulo yung AC. Yun na. Yan yung before. Oh, yan. Yan. Mamumuti yan mamaya. Masishiming yan. Yun. Ay, putik. Pati pala yung habring. Kailangan palitan. My God. Gastos na naman. Okay naman yung axle. Yung link, okay naman din. Ayun nalagyan na ng W40. Nagmamasa na yung coilover. Ay nako. Hirap ang mga my friend ko. Bira lang ng bira dyan. Hirap na hirap sila. Ayaw pare. Layo ako, baka matamaan ako. Wag naman sana masira yung nut ko. My friend naman. Sige. Ay nako. So, wakas, nabuksan din. Ayan, gusto nyo makita yung old tsaka new. Yun, ang sa left side, yan yung luma. Ang sa right side, yan yung bago. Pero actually, makapal pa rin yung luma. Pero wala eh. Yan, tapos na siya. Rotor shimming, check. Brake pad replacement, check. Huwag kalimutan i-like, subscribe, at i-click yung notification bell. Mga classmate, yan na lang muna.